Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. For today's video, ito nga po pala ang kaganapan dito sa amin sa Binakayang, Kawit, Cavite. Ito nga po ay ang Karakol dahil pesta nga po sa amin dito. At iyan nga ang nakikita nyo po mga kapatid, ang piyesta dito po sa amin at marami nga pong tao. At ito nga po ang kaganapan dito sa amin po sa Binakayang, Kawit, Cavite. Ito nga po ang tradisyonal na ginagawa dito pag tuwing piyesta dito po sa Binakayang, Kawit, Cavite. Ito nga po ay ang tawag na Karakol. Bali, syempre dahil hindi naman po talaga totally ako taga rito sa Binakayang, Kawit, Cavite, medyo kakaiba nga po sa paningin ko ito nga pong kanilang ginaganap pag tuwing kapistahan. Ito ay ang Karakol dahil siyempre sa amin sa probinsya sa Bicol hindi naman po ganito pag tuwing pesta. Nagpo-procession din po kami ng aming santo pero hindi po katulad nito. Pero dahil nandito na nga rin po ako dito sa lugar na to, siyempre kakaiba at masaya rin po pala ang ganitong kapistahan o ang kanilang selebrasyon dito nga po sa Kawit. Ito nga po ay ang pagsasayaw ng santo at ito nga po ang tawag ay Karakol. At yan nakikita nyo po mga kapatid, maraming tao po na mga nakikipesta o nakikisabay sa Karakol. May mga sumasayaw dahil sinasabayan po nila ang indak ng tugtog sa pagsasayaw nga po mga kapatid. Basta yun na nga yun po mga kapatid. Ang tawag dyan po ay Karakol. At ito nga po, kami rin po ay nakinood, nakaselebrate dito nga po sa Karakol. At ayan po, ang iba po rin ng mga bahay ay nagbibigay po ng pagkain, katulad po ng mga kung ano po yung naluto nila, at ang iba naman po ay nagbibigay ng tubig, ng candy, at nagbibigay din po ng mga soft drinks, kung ano po ang kaya nilang ikabigay sa mga sumasama nga po dito sa pagkakarakol po mga kapatid. Ayan pong mga na nakikita nyo na po ng mga tao, yan po ang mga sumama sa Karakol na napakarami nga rin po nakikipayesta. Kaya so mga kapatid, ito nga po ang kaganapan dito nga po sa Kawit, Cavite. At hindi ko na po pahahabayan ang aking vlog. Dito ko na po tatapusin ang aking video. At huwag nyo po palang kakalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Pa-like, pa-share at pa-comment na rin po. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Paki-comment na rin po mga kapatid kung saan po nakakaabot ang aking video para alam ko rin naman po kung saan po nakakarating ang aking video. So, ito nga po mga kapatid. Bye-bye. God bless.